balik na tayo. Ayun. Malapit na tayo guys dyan sa may bridge. Ayan. Ayan yung malaking aso. Guys. Ayan. Malapit na tayo. So ayan. Ang ganda dito guys sa gabi kasi pag dumaan kayo dito sa mahabang bridge, ano yan, ang ganda ng ilaw dyan. So yun yung volcano. Maraming mga naliligo mga bata siguro, mga bata yan, family. Ayan, so stand by guys. Eto na guys yung bridge. Ayan, bridge. Ayan. Ayan guys, dito yung tapos. Ayos ka na. Stand by. Ayan guys. Sana guys, nag-enjoy kayo sa panonood sa aking vlog ngayong araw na ito guys. Ayan, sa mga guys, yung promise ko kayo ninyo, nasabi ko last time diba, pumunta ako dito gabi, nag-walking kami dito ni Manay gabi, so hindi gaanong nakita masyado yung kagandahan, yung view ng ano lang, Sumama Park and Bicolano at Vlogz City. So as I promised you na one of these days ibabala ko siya ng morning, diba? So eto na guys. Ayan. Ang ganda. Yun nga lang tayo nakakaya ng upo kasi sarado pa ako hindi ko guys. So ayun guys. So I hope you enjoy. Ayan. Ayan pa rin mga papasok ng jogging, walking, hiking, mga nagsiselfie, mga nagsanagwa ng gusto. Ayun. Ayan yan guys. Ayan. Ayan si ate. Dito sila para sa, remember sila para sa silang pang mileage. So ayun guys. Ayan. Ganda diba? Every morning kasi alam niyo guys kasi sa pag-inom natin ng vitamin ang pagkalakas ng immune system
Kasi dito guys, although mahigpit dito, mahigpit talaga dito guys sa amin. Ayan, as you can see guys, the surroundings, wala siyang gaanong, hindi siya crowded. Kasi disiplinado yung tao dito eh. Ayan guys. Ayan. So, ako meron ako. Siyempre nagpasiguro tayo ng alcohol. Ayan. So, hindi na tayo nagdala ng facial kasi hindi naman siya hindi mandatory dito. Ginagamit lang natin yung facial sa mga tayo ng hospital, supermarket, department store. Since dito open naman siya, open air, so you have to wear only the face mask and alcohol, social distancing. Right guys? Ayan, maraming mga ambulance dito. Ayan, may mga nakapark na dyan na standby ng mga ambulance dyan guys. Ayan guys, meron nagtitinda ng taho. Ayan, kung gusto nyo kumain ng taho, ayan, ito yung Sawangan Park guys, na every evening pinapailawan nila lahat ito. Na since pandemic ngayon, hindi lahat nila pinapailawan, yung hallway lang ng daan. So guys, standby muna kayo dyan. And guys, diba guys, walang nakakapasok sa loob ng Sawangan Park kasi meron talagang naka-duty, meron nakabantay, may police na nakabantay guys. So kapag pumasok ka dyan, huwilid mo ka guys. Yes. So standby. Ito yung malaking pangalan ng Sawangan Park. Ayan, Legazpi City. Ayan, ito yung Sawangan Park. Last time napakuha si Manay ng picture sa akin. Ayan, ayan Sawangan Park guys. So standby. Ito yung last time dyan kami dumaan. Yan yung shortcut pa po pauwi sa amin. So guys, mas hindi ako dadaan doon kasi mas gusto kong maglakad ng medyo malayo-layo. So dito pa rin tayo dadaan. Ayan guys. So samahan nyo ako guys. What we do here is go back. Wait lang. Bili ako ng suman. Almusal. So, magkano dito, te? Magkano po dito? 5.20. 5.20. Pabili ako, te. Kaya? 5.20. Dito magkano dito? Aten, 3.25. Ito lang, ito, dito magkano dito?
Yun ay, ito na lang. Lima ba yung Ayan na lang. 40. Ito to. Ito guys, dito rin sa lugar ito yung market dito. Wala yung nakabalot. Yan, bibigyan lang ko sa akin guys. Saging. So, standby ko muna guys. Kahit kami sa third floor. Ayan. Kami ng saging. Ayan guys, standby. So, ayun guys, nandito kami ngayon sa market. Mga malingki kami guys ng ulam namin. Kasama ko yung bayaw ko guys. So, ayun guys. So, standby muna kayo dyan. So, yun na guys. Pasok na kami. So, guys. Ayan. Tama. Raket kami guys. So, standby. Ayun guys. Standby. Ayun guys. Mamimili kami. Walang makalo? Ayun guys. Standby. Ayan guys,
Bumili ako ng Ini, almusal. pinuunta ka na kang ibo. Ayun po, papi. Thank you po. Ayan guys. Ayan guys, meron na akong almusal. So, siguro mamaya guys, pag may dumaan na magbubuko sa amin, bibili nilang ako ng buko. Ayan guys, so standby muna kayo guys dyan. Bye! So ayun guys, ito na nga, pauwi na nga tayo guys. So I hope you enjoy sa aking vlog ngayong araw na to guys. Naipasyal ko kayo sa pangako ko sa inyo. So guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please like, share and comment down below. Bicolano TV Vlogz. And thank you so much sa panonood. At marami pa akong iba-vlog para sa inyo mga kapatid, mga kasutsut. So guys, maraming salamat. So bye!